Naghahanap ka ba ng authentic Ilocano dish? Hindi mo na kailangan dumayo ng Ilocos para dyan. Dinayo ko nga itong Sarius Ilocano food located dito sa number 184 Pag-asa 3, Imus, Cavite. Nagulat nga ako pagpasok ko dito, ang laki ng area nila at ang sarap umupo kasi mahangin. Ito pala yung mga price list nila, i-post nyo na lang tapos i-screenshot nyo. Ito pala yung mga food na pinili namin, dinengdeng, bagnet kare-kare, dinakdakan, pulpog at beef pinapaitan. Good for 2 to 3 person na pala to mga in-order namin, pero meron din silang mga single order. Ang una ko sinubukan na itong bagnet kare-kare nila. Guys, walang halong biro. Sobrang sarap nitong kare-kare nila. Hindi na kailangan ng bagoong kapag kakainin. Si Daddy J naman, ang una niyang tinikman ay itong pulpog. Gaya nga nasabi ko kanina, sobrang sarap talaga nitong bagnet kare-kare nila. Hindi na kailangan ng bagoong kapag kakainin kasi sobrang malinamnam. Kung papipiliin ako ng top 1 ko, ito nga ang bagnet kare-kare yung pipiliin ko. Tapos kasunod, yung dinakdakan nila, tapos yung pulpog. Busog kakagad ako dito sa kinakain kong kare-kare, kaya naman inuwi na lang namin yung dinengdeng. Sobrang sarap din nun, perfect sa mga mahihilig sa isda. Kahit kape nga nila dito, sobrang sarap, lasang-lasang Ilocos talaga. Yung owner pala nitong store ay Ilocano, kaya siguradong authentic Ilocano food ang isa-serve sa inyo. Worth it ang pagdayo namin dito, kaya naman guys, try nyo na rin to. Bye!